Ang tanong para sa video na ito, gaano mo kamahal ang mga magulang mo? Comment na lang kayo ng kasagutan mga kabayan, kanya-kanya tayo ng opinyon. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan. Naitago na lang natin sa pangalang Cindy. Ito ay kwento tungkol sa kanyang lola. Taong 1961, manhuyot. Nang panahong ito, itago na lang natin ang pangalan ng lola ni Cindy bilang Fatima. Nasa edad 17 years old. Kaunting pagpapaliwanag lang sa lugar dahil dito tatakbo ang ating kwento. Wala pa noon masyadong tahanan doon sa lugar. Ang kalsada ay lubak-lubak at ang paligid ay napapalibutan ng putikan na may maraming bakaw at nipa. Nakatira ang kanyang pamilya malapit sa dagat. Isang payak na bahay, gawa sa pinagtagpi-tagping kahoy na may bubong na pawid at nakaangat ang sahig na kawayan sa lupa. Kwadrado ang sukat nito at walang pagitan ang loob ng tahanan. Halo-halo na doon sa loob. Kung saan sila humihiga, doon din ang kanilang hapagkainan. Nakabukod naman sa likuran ang maliit nilang banyo at sa gilid nito ay kanilang abuhan. Magkakalayo ang kanilang kapitbahay. Ang pumapagitan ito ay ang kanilang lupain. Wala na ang ama ni Fatima. Gawa ng nasawi ito noong panahon ng digmaan. Kasapi siya ng kilosang tumutugis noon sa mga sundalong Hapon. Ang kasama na lang ni Fatima ay ang kanyang nanay na si Leonida at isang kapatid na lalaki na si Benjo. Kahit babae, biyasa si Fatima sa pangingisda. Karamay niya dito ang kanyang kapatid dahil ito ang pangunahing pinagkukunan nila ng pangkain at panggasto sa araw-araw. Hindi naman sa pagmamayabang. Si Fatima ay may angking kagandahan. Balingkitan pa ang katawan at napakaimposibleng walang magkagusto sa dalaga. Ang ipinagtataka lang noon ni Fatima kung bakit siya pinaaalalahanan ng kanyang ina na ihanda ang sarili pagtungtong sa hustong edad. Ang ibig sabihin, pagdating niya sa edad na 18, naisip niya noon na marahil gusto ng kanyang ina na mag-asawa siya kaagad. Kaya naman todo pili si Fatima sa kanyang magugustuhang lalaki. Isa na nga dito ang binata sa karatig baryo na si Topher. Lagi itong dumadaan sa kanilang lugar at paminsan nakakausap din ito ni Fatima. Hindi naman kagwapuhan, matangkad ang lalaki at napakakisig ng pangangatawan. Anay, napansin niyo po bang dumaan na si Topher? Yung matangkad po na binata? Tanong ni Fatima sa kanyang nanay. Ngunit abala ito sa paglalaba kaya't hindi siya nasagot nito. Nang sandaling ito ay hapon na at palubog na ang araw. Oy, tinatanong niya. Hehehe, may gusto ka siguro dun kay Topher, no? Wika ni Benjo. Hindi alam ni Fatima na nasa gilid pala ito ng pintuan. Ano? Wala ah? Bakit masaba mang magtanong? Tamang hinala ka din, no? Tugon ni Fatima. Kinagabihan, naligo si Fatima sa kanilang banyo. Nagtataka siya kung bakit may kumakaluskos sa bandang likuran. Napatakip siya sa maselang bahagi. Dahil sako lang ang takip ng banyo at baka may sumilip. Marahan niyang inangat ang kanyang ulo. Sumilip sa siwang at sinuri kung ano ito. Hanggang sa may nakita siyang muka na nakadungaw doon sa siwang. Napasigaw ang dalawa. Nakita niyang kumaripas ng takbo ang sumilip. Kaagad siyang kumuha ng tuwalya. Lumabas at hinabol ng tingin ng tao. Napanganga si Fatima. Kumabog ang kanyang dibdib dahil kilala niya ito. Walang iba kung hindi si Topher. Napakunot ang mukha ng dalaga at napapadyak sa lupa sa inis. Alam niya kasing nakita ng lalaki ang kabuuan ng kanyang hubad na katawan. Sinabi ni Fatima ang nangyari, ngunit hindi niya binanggit kung sino dahil baka nagkamali siya ng tingin. Kinabukasan, nagtungo si Fatima sa merkado upang singilin ang tendera doon sa kanyang nabentang isda. Nakita niya si Topher na nooy gumagala kasama ang barkada. Galit na galit niya itong tinitigan. Sumaglit ng tingin sa kanya ang binata. Pero biglang nagbago ang pakiramdam ng dalaga nang ngitian siya nito. Hanggang sa lumapit sa kanya si Topher at dito na nataranta si Fatima. Namula ang pisngi. Kinilig dahil meron din siyang gusto kay Topher. O bakit? Ang sama mo naman ata makatingin. Kumusta ka, Fatima? Alam mo, ang ganda mo ngayon ah. Wika ni Topher at hindi nakakibo si Fatima. Napatingin ito sa isang banda at naalala ang nangyari kagabi. Gusto niya sanang sumbatan ng lalaki. Ngunit, nanaig ang pagkagusto niya dito. Kaya naman kinausap niya ng normal ang binata. Ayos lang naman ako. Nga pala, hindi ka na napapadaan sa amin ah. Lumipat na ba kayo ng bahay? Tanong ni Fatima. Hindi kami lumipat. Minsan lang ako gumala, Fatima. Bakit mo natanong? Tugon ng binata. Wala naman. Sige na, alis na ako. Hapon na kasi, kailangan ko pang tulungan si nanay sa pagliligpit ng mga binilad na tuyo. Wika ni Fatima at kaagad nang naglakad paalis. Habang papalayo, sumaglit siya ng tingin sa binata at nakita niya itong sinusundan siya ng tingin habang nakangiti. Muling kumabog ang dibdib ng dalaga. Naisip niya na baka may gusto sa kanya si Topher. Baliwala na lang sa kanya ang kasalanan ng pinata. Kinagabihan, naisipan ni Fatima na muling maligo. Ito ay upang hayaan si Topher na sumilip sa kanya. Nakakatuwang isipin na imbes na maging pribado, hahayaan niya ang sarili sa isang lalaking nagugustuhan niya. Habang nasa banyo, muling nakarinig si Fatima ng kuluskus, ngunit binaliwala niya lang. Hanggang sa nakaamoy siya ng sobrang baho at yung kaluskus ay napalitan ng paghingal. Yung bang parang tunog ng malaking baboy, yun na ang naririnig ni Fatima. Kinabahan si Fatima ng sandaling ito. Kinuha niya ang tuwalya at binalot ang katawan. Pagkasilip niya doon sa siwang, halos sumabog ang ulo ng dalaga sa gulat nang makakita siya ng muka. May mapulang mga mata at nakausling matutulis ng ngipin. Napatakip ng bibig si Fatima, umatras hanggang sa nadulas sa banyo at nalaglag patungo sa labas. Kaagad na bumalikwas ang dalaga, kumaripas ng takbo patungo sa loob ng tahanan. Wala ang kanyang nanay ng sandaling ito. Umalis kasama ang kanyang kapatid. Dumalo sa padasal sa kakilalang may namatayan. Sinarado ni Fatima ang pinto sa likod at sumilip siya sa bintana. Wala na doon ang nilalang na nakita. Pero ilang sandali lang ay bigla siyang nakarinig ng boses sa labas ng tahanan. Boses ito ni Topher. Aling Leonida? Fatima, may tao po ba dyan? Wika ni Topher sa labas ng tahanan. Dali-dali namang nagbihis ang dalaga at kaagad na lumabas. Napakunot ang mukha ng binata dahil balisa ang mukha ni Fatima at basa pa ang buhok. Nakabuhaghag pa ito na animo'y takot na takot. Anong problema? Parang galing ka sa takbuhan ah. Wika ni Topher. Sasabihin sana ni Fatima sa binata ang nangyari, ngunit nahiya siya at baka hindi paniwalaan ni Topher. Wala. Nag-ersisyo ko tuwing gabi. Ganito kasi yung nakagisnan ko eh. Palusot ng dalaga. Ganun ba? Mabuti ang ginagawa mo para mas lalo kang gumanda, Fatima. Muling wika ni Topher. Hindi naman nakapagsalita ang dalaga. Nawala ang takot na nararamdaman. Napalitan ng gaan nang ngitian siya ni Topher. Biglang natahimik ang binata. Kumamot ng ulo at lumingon sa paligid. Ano palang sadya mo, Topher? Bakit ka naparito? Tanong ni Fatima. Kasi ano? Ano bang sasabihin mo? Sabat ng dalaga, kaya't naudlot ang pagsasalita ng binata. Kasi pwede ka bang makausap? Ay, oo nga pala, nag-uusap na tayo. Ang ibig kong sabihin, manliligaw sana ako. Kung ayos lang sa'yo. Wika ni Topher. Nagbuntong hininga ang dalaga at tumingin sa isang bahagi. Tumahimik ang dalawa. Wala silang kibuan. Nag-iintay kung sino ang unang magsasalita. Sige, ayos lang. Pasensya ka na sa abala. Siguro aalis na lang ako. Pasensya na. Wika ni Topher. Uy, sandali lang. Ano ka ba? Nag-iisip lang kasi ako. Nabigla kasi ako. Hindi ko naman inaasahan yang sa... Manliligaw ka sa akin, di ba? Sige, kung gusto mo, simulan mo na ngayon yung panliligaw mo. Paano ba yung proseso nun? Hindi ko kasi alam eh. Wika ng dalaga at napangiti naman si Topher. Natawa siya dahil napaka-inosente ni Fatima. Salamat kung ayos lang sa'yo ah. Ang panliligaw, yun yung susuyuin ka ng isang lalaking nagkakagusto sa'yo. Pero hindi magiging madali kasi kailangan ko munang paibigin ka. Pagpapaliwanag ni Topher. Alam ko naman yun, binibiro lang kita. Halika, pasok ko muna sa bahay. Kumain ka na ba? Mungkahi ng dalaga. Ngunit umiling si Topher at sinabing tapos na. Inaya niya ang dalaga na mamasyal kinabukasan. Gusto sana ni Fatima, ngunit meron siyang gawain. Mangingisda na naman siya kasama ng kapatid. Ganun ba? Kung pwede, sasama na lang ako sa inyo bukas. Yung tatay ko kasi, mananagat din at marunong din ako nun. Wika ni Topher at tumango naman ang dalaga. Napangiti siya at bagyang namula ang pisngi. Ilang sandali lang ay nagpaalam na si Topher. Sinabi niyang maaga siya dadating kinabukasan. Sige, aasahan ko yan ha. Mag-iingat ka. Wika ng dalaga habang papalayo na ang binata. Pagpasok niya ng tahanan, nanlaki ang kanyang mga mata. Dahil nakasilip sa kusina ang kanyang nanay, naroon na din ang kanyang kapatid. Nakangiti na parabang ng aasar. Ay, Nay! Ginulat niyo naman po ako eh. Wika ni Fatima. Itong kapatid mo, sabi dito daw kami dumaan sa likod. Baka daw kasi maistorbo namin kayo. Wika ng kanyang nanay at hindi na nagsalita pa si Fatima. Matapos makapaghapunan, sinabi ng dalaga sa kanyang ina ang nakita niyang aswang sa likod ng bahay habang naliligo. Natawa naman ang kanyang nanay Leonida. Sinabi nito na baka tao lang at ito yung sumilip sa kanya. Hindi naman na nagsalita pa si Fatima. Humiga na lang ito upang matulog. Halo-halo na ang laman ng kanyang isipan. Binabagabag siya doon sa nakita niyang aswang dahil hindi siya maaring magkamali. Samantala, kinikilig naman ang dalaga dahil nililigawan na siya ni Topher. Totoo ang hinala niya sa binata na meron itong gusto sa kanya. Nalabis namang ikinatuwa ni Fatima. Ngunit pagsapit ng madaling araw ay nagising siya. Iiisa na ang dalaga, ngunit natatakot siyang magpunta sa banyo dahil baka naroon na naman ang aswang. Kaya naman naisipan niya na doon na lang sa harapan ng tahanan. Pagkabango ng dalaga ay napansin niyang wala si Nanay Leonida. Hindi naman niya pinagtuunan ng pansin. Madalas kasing nawawala ang kanyang nanay tuwing madaling araw. Pagkalabas niya ng tahanan, papaupo na sana ang dalaga nang makita niya si Nanay Leonida na nakatuwad sa gilid ng isang puno ng nyug. Nakatingala ito, naanimoy tumititig sa buwan. Nagtaka noon ang dalaga sa ginagawa ng kanyang nanay. Nay? Nay! Uy, bakit po nandyan kayo? Wika ni Fatima. Mabilis na tumindig ng maayos si Nanay Leonida. Kumakamot pa ito ng ulo habang papalapit sa kanya. Ay, nariyan ka pala, anak. Wala. May sinisilip lang ako sa may dalampasigan. May padaong kasi na bangka. Wika ni Nanay Leonida. Napakunot naman ang mukha ng dalaga. Dahil napansin niyang purong kulay itim lang ang mga mata ng kanyang nanay. Lumapit si Fatima, ngunit biglang yumuko ang kanyang nanay at mabilis na umakyat ng tahanan. Pagbalik sa itaas ng dalaga, sinuri niya ang mata ng kanyang ina ngunit normal naman ang itsura nito. Kaya naman naisip niyang namamalikmata lang siya at bumalik na sa pagtulog. Kinabukasan, sumama si Topher sa kanilang pangingisda. Masaya ang dalawa. Panay naman ng pangaasar ang bunsong kapatid. Hanggang sa araw-araw nang sumasama ang binata, nagkabutihang loob ang dalawa. Hanggang sa nagtapat na ng pagmamahal si Topher sa dalaga at hindi naman ito nabigo. Sinagot siya ni Fatima, kaya't naging magkasintahan ang dalawa. Subalit tila nagalit ang kanyang nanay sa ipinagtapat na relasyon doon sa lalaki. Sinabi nitong maghihiwalay din sila ni Topher pagtungtong ni Ana sa edad na 18 anyos. Labis noon ang pagtataka ng dalaga, ngunit hindi niya naman ito pinagtuunan ng pansin at nagpatuloy sila sa pag-iibigan ni Topher. Hanggang sa isang gabi, may ipinagtapat si Topher sa dalaga. Mahal, may sasabihin sana ako sa'yo, kaso baka hindi ka maniwala pero totoo kasi yung nakita ko eh. Naniniwala ka ba sa aswang? Sana wag kang magalit ha. Ako yung sumilip sa'yo, Fatima. Alam kong nakita mo ko. Nakukonsensya na kasi ko eh. Noong gabi na nagpaalam ako sa'yo para manligaw. Maninilip sana ako kaso may nakita ako sa likod ng banyo niyo na isang aswang. Hindi ako maaaring magkamali, Fatima. Kitang-kita ng dalawang mata ko yung nilalang. Akala ko nga nung una ikaw yun. Pero habang tumatagal, napansin kong hindi naman pala ikaw yung aswang. Pagpapaliwanag ni Topher. Kahit alam na ni Fatima na siya ang sumisilip, ang hindi niya alam ay nakita din pala ni Topher ang aswang. Hinala ko ikaw talaga yung sumisilip sa akin. Sa totoo, hindi ako galit kasi gusto din kita. Topher, totoo yung mga sinasabi mo dahil nakita ko din mismo yung nilalang. Ayoko na nga maligo doon sa banyo eh. Natatakot ako na baka makita ko uli. Wika ni Fatima at hindi na nagsalita pa ang binata. Nagpaalam ito na uuwi na ng tahanan. Pagkalayo ni Topher, biglang lumapit si Nanay Leonida sa kanya. Sinabi nito na sa isang linggo na ang kanyang kaarawan. Ito ang 18 taong gulang ni Fatima. Nang sandaling ito ay nainis na ang dalaga sa panay pagpapaalala ng kanyang nanay. Alam ko naman po yun, Nay. Pero bakit lagi niyo po kong pinapaalalahanan? Gusto niyo po ba akong mag-asawa na? Eh bakit ayaw niyo po kay Topher? Ano po bang gusto niyo, Nay? Sabihin niyo po sa akin ng diretso. Wika ni Fatima. Nagbuntong hininga si Nanay Leonida. Tumingala at kita ang pangingilid ng luha sa mga mata. Mamayang hating gabi ko ipapaliwanag sa'yo. Gigisingin na lang kita. Sige na, pumasok ka na sa loob ng bahay. Wika ni Nanay Leonida. Nagtaka naman ang dalaga at napatanong sa sarili kung bakit mamayang hating gabi pa sasabihin. Tatanungin niya sana ang kanyang nanay, ngunit naglakad ito papunta sa likuran ng bahay habang umiiyak. Hindi na kumibo pa si Fatima. Umakyat na lang ito ng tahanan at humiga na. Naisip niyang baka nababaliw na ang kanyang nanay. Habang tumatagal kasi, napapansin niyang tila ayaw nang gumala ng kanyang Nanay Leonida. Lagi na lang itong nasa loob ng tahanan at palaging nakatulala. Anak! Anak! Fatima! Gumising ka na. Lumabas ka ng bahay at may ipapaliwanag ako sa iyo. Wika ni Nanay Leonida at nainis pa si Fatima. Ngunit pagkatingin niya sa mga mata nito, namamaga at lumuluha. Lumabas ng bahay si Nanay Leonida at sumunod kaagad si Fatima. Nakita niyang umupo ito sa mahabang kawayan sa gilid ng pintuan. Tumabi ang dalaga at inantay kung ano ang sasabihin ng kanyang ina. Ilang sandali pa, biglang umalinsangan ang buong kapaligiran. Kasabay nito ang napakabahong amoy at sobrang sakit sa ilong. Hanggang sa nakita niya ang kanyang nanay na may pinapahid sa katawan at dito nanggagaling ang napakabahong amoy. Anak, labag man sa kalooban ko ang lahat. Pero dapat mo tong malaman. Ako yung nakita mong aswang sa likod ng banyo. Nagkunwari lang ako noon na nagpunta sa kaibigang namatayan. Dinala ko sa ibang lugar ang kapatid mo. Dahil gusto ko sanang malaman kung sino ang sumisilip sa'yo. Pasensya ka na, anak. Dapat noon ko pa sinabi ang tungkol sa ating sikreto. Isa kong aswang. At kaya kita pinapaalalahanan. Dahil pagsapit ng kaarawan mo, ipapasa ko sa iyo ang ating lahi. Pagpapaliwanag ni Nanay Leonida, habang si Fatima naman, nakatulala lang at kita sa mukha ang matinding takot. Narinig ng dalaga ang paglagutok ng buto. Marahan niyang nilingon ang kanyang nanay. Napatakip sa bibig si Fatima. Dahil naging isang halimaw ang kanyang ina. Napakaitim ng balat, kaparehong muka nung nakita niya sa likuran ng banyo. Sisigaw sana si Fatima. Nakita niya ang mga mata ng aswang na lumuluha habang nanginginig naman ang bibig na parang nanlalamig. Fatima, mahal na mahal kita anak. Napakabuti mong tao. Maalalahanin at ikaw ang bukod tanging pinagkakatiwalaan ko. Pasensya ka na anak. Wika ng kanyang ina. Nakaramdam ng awa ang dalaga. Tumulo ang kanyang luha at kahit anyong aswang, maigpit niyang niyakap ang kanyang nanay. Patawad din po nay, nasumbatan ko po kayo. Nararamdaman ko po yung paghihirap niyo. Mahal na mahal ko din po kayo, Nay. Wika ni Fatima. Nagpahid na ng luha si Nanay Leonida. Nasa iyo naman anak kung tatanggapin mo ang lahi natin o hindi. Wala namang masamang mangyayari. Ang sa akin lang. Naman ako pa to mula sa ating mga ninuno. Kaya dapat kong ipasa sa iyo. Sa katunayan, kapareho lang tayo ng normal na tao. Hindi tayo katulad ng ibang lahi na sapilitan ng pagpapasa. Nasa iyo ang desisyon, anak. Pagpapaliwanag ni Nanay Leonida. Muli siyang niyakap ni Fatima at walang humpay sa pag-iyak. Maraming salamat po, Nay. Hayaan niyo po mas mamahalin ko po kayo. Aalagaan. Hindi ako matatakot at hindi po kita ikakahiya. Mahal na mahal po kita, Nay. Wika ni Fatima. Ilang sandali lang ay tumayo na ang kanyang nanay at tumingala. Nagulat noon si Fatima dahil biglang bumalik sa pagiging normal si Nanay Leonida. Yumakap ito sa kanya at sinabing kung gusto niyang maging aswang, ito ang magiging katangian niya ngunit hindi sila kumakain ng tao. Wag na lang po siguro, Nay. Mas gusto ko po mamuhay bilang normal na tao. Wika ni Fatima. Tumango naman si Nanay ni Leonida at mahigpit siyang niyakap. Mula noon, naging mas malapit na sa isa't isa ang mag-ina. Nalaman ni Fatima ang dahilan kung bakit lumalabas ang nanay tuwing madaling araw, lalong-lalo na kapag kabilugan ng buwan, dahil hindi nito mapigilan ang kanyang sarili. Nagpatuloy din ang pagmamahalan nila ni Topher. Makalipas ang ilang taon ay nagpakasal ang dalawa. Kasama nila sa tahanan si Nanay Leonida at nabigyan ito ng 2 apo. Naway meron tayong natutunan sa ating kwento. Ating suklian ng buong puso ang pagmamahal ng ating mga magulang dahil nag-iisa lang sila. Kapag nawala sila sa mundo, kahit kailan ay hindi na natin sila mapapalitan. Kaya't payo lang sa lahat ng kabayan, mahalin ang magulang. Maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento, mga kabayan. Kita-kits sa susunod na upload. Paalam.